Hi guys, dumating na nga pala yung order ko sa Lazada. Ito yung Gma Affordabox. Bago to ngayon sa GMA. In-order ko siya nung June 23. Ngayon is June 27, ngayon siya dumating. Ang price niya 888 sa Lazada. May shipping fee lang siya kaya naging 953 siya ngayon. Yung link kung saan ko in-order ito, ilalagay ko sa description box. Tignan nyo na lang below. So guys, tara, i-unbox na natin siya, subukan natin. Ang dami naman nito. Parang PS4 lang yung in-unbox nila. Bubble wrap siya. Ito ko pala siya. Tawa. So, ito na guys. Bubuksan na natin siya. Titignan na natin yung kanyang laman. Ano ba to? Ayan. Ito yung kanyang antena. Ayan. Ito ay yung kanyang receiver. Ito na yung pinaka-receiver niya. Ayan. Ganda, may USB pa. Yan, ito yung sa jack nya. May HDMI pa. Okay. Ano pa ba? Ito, jack. Oops, cost warranty card. At ano pa ba? Ito yung manual. Installation guide. So mamaya install natin siya guys. Tingnan natin. Then remote. Oh, parang yung isa rin . At baterya, yan. Extra siyang baterya guys. At wala na. Yun lang. So tara guys, install na natin. Na-testing na kung ilang channel niya o malinaw ba. Tara guys.
Yan, alis ka muna dyan. Nasaan yung remote? Saan? Muna. Yan na. So, yan, may pipilapan pa. So, installation guide. Select natin country, Philippines, tama. Wide area network, Luzon. Region, bobina, try natin. Hindi mababago yung region. Okay, mababago. Kaya lang ayaw ma-up. So, mamili lang tayo ng malapit. Manila, Marikina, Muntinlupa. Bukas, Paranaque. Cordillera na to. Walang pande. Yeah, malapit na, malapit na. Lakas region eh. Ano ba yun na naman? Yan, dito na tayo. Central Luzon. Yan, ayun na dito. So, confirm lang natin. Bulacan. Bulacan. Yan, nag-search na siya. So, hintayin lang natin. Naka 16 na. Mukhang hanggang 16 lang ah. Hanggang 100. Ewan. Yan, 20. Ibig siyang 20. Ito kasi tayo si Kuya. Yun. Songko yun eh, tapos sa kanya napupunta. 87 tayo kasi bumili ako sa kanila. So, yung channel 1 guys. Asot pusa. Ay, agawan. Pasensya ka na. Yung mga ano ko parang asot pusa. Lahat ganyan lang yan. Manusanay ka din yan. Channel 1 guys, GMA. Asot pusa ako sa kasi. So, tingnan natin. Channel 2 ay GNTV. May EPG ba? Ay, meron din siyang EPG. Searching pa. Channel 3, Heart of Asia. Okay, Channel 4. Oops. Channel 5 siya. Yung Channel 5, medyo malabo. Yung po, dito yung yay. Yay, ano tayong yay? Wala atang yay eh. Ay, Channel 5 din to. Yung One Sport. Batay ito sa swab results na Ito, balita, broadcasting. One, ano. Each. Yan ulit. Channel 5 ulit. Joey De Leon ng host ah. Parang wag malino. Taba nila. Ayan, channel 9 na. Wala, puro ganun. Oo, ganun ulit. Tingnan din ulit. Wala pa.
Ito, ayan yata yung pambata eh. Zoe TV. So, Oh, may you've ETC. been making something of a name for yourself these past 2 days. Ba, may Shop TV din. Nice. Napakadaming ganyan. Simple give up. Bailey with a beautiful... OH. Magkaganito man, ayon sa alkalde, isang imbitasyon sa namamahala sa facility at sa Tapos mamaya. sa So, malinaw nga siya guys. Hanggang ano lang, hanggang 17 lang nakuha namin channel. Siguro mahina lang dito. Wala siyang yung ano, pang matanda. Yung sini mo sa kabila, wala ano. Oo nga, wala din yun. Wala din yay, no? Tuntua siya sa bubble wrap guys. Hi, gawa. Ay. So, testingin naman natin sa USB. So, guys, eto, testingin naman natin siya sa USB. Bata, umalis na yung mga kasama mo. Ba't nandito ka pa? Kuya, halimaw po ba kayong dalawa? Ganun na nga. Masasama ka naman Saan ba to? kain ng mga tao. Cut mo naman ang gas. So, eto guys, eto siya. Pipindutin nyo lang siya, nasa remote. Nakalagay USB. So, eto guys, yung sa USB. Meron siyang music, photo, movie, at PVR. Ito yung personal video recorder. So, pwede mong yung sinasabi sa patalastas nung TV, yung nung ano na to, nung Gma Affordabox na pwede mo nang i-record yung mga gusto mong ulit-ulitin na mga pelikula. So, try muna natin tong music. So, yung music siguro to sa USB. Yan. Sin, uso. Yan. Yan yung mga music sa USB. So, balik muna natin siya. Dancing, tito. Testing mo na dancing. Sa una. Yan. Photo naman. Wala naman photo yung USB ko. So, diretso tayo sa movie. Yan. Ito siya. Testing natin. Ito. Godzilla. Ayan, tito. Yan. Full screen. Pindutin daw yung red. Yan. Ito guys, pinindot ko yung red na dito sa remote. Kaya siya nag full screen. PVR guys. Magre-record na tayo. Record natin itong patalastas. Yun. Yan. Kita nyo may nagbiblink sa kaliwang bahagi. Dito. Nagbiblink siya. So, ito. Pinindot ko lang to guys. Yun sa may remote. Yung record. Saan ba? Yan. Yung kulay pula. Yung record na yan. Record button. So, try natin siya guys na i-stop. Then, tingnan natin sa may PVR kung lalabas siya. Yes. So, yan guys. Try natin sa PVR kung may record siya. Recordings. Oops, wala. Bawang dito.
Yun. Dito siya. So, tingnan natin. Yun, galing. Mare-record mo nga siya. Oh. Nice, nice. Mare-record mo yung mga paborito mong palabas. Pero guys, meron ding ibang pelikula na hindi mare-record. So ito guys, merong ibang ano na ayaw ma-record. Yan oh. Gaya ng yan sa Heart of Asia. Ayaw niyang ma-record. Ewan ko lang kung bakit. Basta ayaw niya. Siguro yung mga programa lang ng GMA. Yun ang pwedeng i-record. So need din siya guys ng USB para makapag-record. Pag walang USB, hindi ka makakapag-record ng mga programa ng GMA. So yun guys, try naman natin yung tatlong button doon sa may receiver nung Gma Affordabox. Yung pinaka-box niya. So tara guys. So yung nandito guys ay channel plus, channel tsaka power. So parang sa ano lang din, yung dati, yan, pampalipat lang. Then, sa patayan, power. Yun. Yun lang siya guys. So guys, kung nagustuhan nyo yung aking video, please like and share. At subscribe na din. Pakiclick na rin yung bell button guys, para sa iba pang mga video. So, salamat po. Bye! Bye